together. Oo. Ano yung oo? Sinagot mo ko ng oo. Papakita naman ako sa live pag ano. Kasi naglakad kasi ako. Alam mo yun. Kago live together ako. Why?又唔係好亂。Hindi na kasi ako active, Idol Redel, sa ano, sa pagla-live. Kaya, ano, nag-upload na lang ako. Kahit tingnan mo, yung mga viewers ko wala na sila. Sabi mo, paakyatin mo ako. Akyat ka nga, yung link na sa community. Akyat ka. Kumanta ka. Yung link ko na sa community, press mo lang yung link na yun. Parang StreamYard siya, makaakyat ka. Press mo lang yung ano, yung community. Ay, punta ka lang sa community ko. Dami kasing tao. Hoy, ano pala, Idol Redel, wag kang magtampo dun sa ano ha, yung tayo nila, ano, nung tayo na kay Ate Megs. Wala yun, ano ko ba? Wala, biro lang talaga ako, Idol Redel. Iwan ko, di ko alam. Hindi, punta ka sa community ko, community. Andun yung link, yung community ko ba, community. Punta ka doon. Gusto mo ba umakyat? Akyat ka, punta ka sa community ba? Di ba yung live ko, tas community. Meron yun.食物環境衞生署嘅廣播，請在場人士注意，現場實有一隻黑色標打白色標號嘅電子手錶，惹市民遺失，請到近入口處嘅食物環境衞生署控制室認領。多謝合作。Ang galing nila, oh. Mga tring ganyan. Wala, biro din ako minsan. Okay na. Oo naman, dapat kailangan ding maging ano, biro ka din minsan, wag masyado strict. Wag masyadong seryoso kasi nakakabaliw ang seryoso. Mahal pala to, oh. 100 isang ano kahoy. Ayun, no? 100 Idol Redel. 啲冧未開晒。Okay lang man din maging ano ka, maging masayahin. Kailangan maging masayahing tao ka. Kasi kung marami kang problema, naku, wala na mangyayari sa'yo. Ay, ang gaganda, oh.